Hi everyone! Welcome back to SDO1 Pang Vlog. What's happening? Magandang araw sa mga kaguruan ng SDO1 Pangasinan. At ngayon po sa videong ito ay ating kakamustahin ang mga division personnel at aalamin natin ang kanilang mga saloobin sa mga pagbabagong naganap sa pamumuno ni OIC Schools Division Superintendent Dr. Sheila Marie Permesias. Tara na po, bisitahin na po natin ang kanilang mga unit. Sa 8 taon kong paglilingkod dito sa SDO1 Records Unit, mas malugod akong magbigay ng serbisyo dahil sa laki ng improvement, lalo na sa proseso ng pagre-receive at pagre-release. Maraming salamat po, Dr. Sheila Marie A. Permesias. Happy to serve. Dito po sa Division Pangasinan 1, malaki po ang pagbabago ng security buhat nang dumating si SDS Sheila Marie Permesias. Kita ninyo naman po, ma'am, sir, may flat barrier po kami na nagmumonitor po namin ang mga pumapasok at lumalabas ng division. Bago po man sila makapasok, sila po ay nagha-hand wash at nagpipill out ng monitoring slip. Kaya safe ang mga bisita at empleyado sa pagpasok at paglabas ng division. Kaya saludo po ako sa inyo, Ma'am Sheila. Happy to serve. Sa 16 years ko dito sa Division Office bilang Administrative Aid 1, nakita po sa pamumuno ni SDS Permesias ang malaking pagbabago at lalong-lalo na sa aspeto ng mga pasilidad. Malinis, ligtas ang SDO1 Pangasinan. Happy to serve, ma'am and sir. Dito po sa Asset Management Unit, ako po ang naatasang mag-assist po sa mga inspectorate team. After inspection, Ako naman po, after inspection, lahat po ng request ng bawat unit sa kanilang pangangailangan ay agaran po namin ibinibigay sa tamang oras. At ang maganda po doon, walang delay, lahat ay kumpleto at lahat ay may supplies. dahil naman po sa mahal po nating SDS, Ma'am Permesias, madami po ang pagbabago sa atin kaopisinahan tulad po ng mas napapadali ang office supplies deliveries at mas natutugunan ang pangangailangan po ng bawat kaopisinahan. Dito po sa Asset Management Unit, Happy to serve! Dito sa cash unit, meron na kaming FB page. Pwede na kayong mag-book online for appointments. Pag may finorward ang accounting, agad namin itong ina-actionan. On-time salary, minsan advance pa po. Ang loan approval through FB page po. Electronic copies of forms, example, bank endorsement, can be accessed via Cash Unit Google Drive. May mga video tutorial sa FB page gaya ng writing of checks, online banking at iba pa. Dito sa Cash Unit, we're happy to serve. Dito sa General Services Unit ng SDO1 Pangasinan ay marami ng pagbabago. Ngayon, sa security pa lang, secured ay mga empleyado, mga kagamitan, mga government properties po natin. Dahil doon, mayroon po tayong na-install na mga CCTV cameras. Yun po yung magsisecure sa atin dahil kailangan natin sa ngayon. And then, ang mga pagbabago din sa general services, especially sa maintenance, marami po tayong kagamitan ngayon. Dahil doon, hindi na nahihirapan ang ating mga utility workers. Improve mo ang General Services Unit ngayon. Maraming nabago, maraming masaya, lalo-lalo na ang ating mga kliyente. So, ito po yung General Services Unit ngayon, and we are proud to say, happy to serve! Welcome po sa Records Unit ng SDO1 Pangasinan. Kami po ay nagagalak na i-welcome kayo sa aming unit. Marami po ang naging improvement ng aming section. Nandun na po ang maayos na proseso sa pagre-receive at pagre-release ng mga dokumento. Ito po ay aming inayos. Kung dati-rati po, teacher or school head po ang pumupunta dito. Ngayon po, district liaison na po ang pumupunta dito para lahat po ng mga dokumento ay talagang ibibigay po sa kanilang distrito. Maraming salamat. Records Unit po. Happy to serve. Dito naman sa Asset Management Unit, may tamang supplies na kami at sapat
Kaya ang mga empleyado ay nakakagawa ng output. At sa filing system, makikita nyo naman pagdating ninyo sa supply, maganda ang aming filing system. Bawat category at kung ano man ang hilingin sa akin, halimbawa ng COA, mahahanap ko agad. Ito ang the best na nangyari. Dahil sa ginawang pagbabago at dahil kay Madam Sheila, gumawa kami ng PPMP at nagpa-submit ako sa bawat unit na ito ay buong taon na. At dito, may bibigay ko talaga ang sapat na supplies na kanilang hihingin. Kaya, kay Madam Sheila, maraming salamat po at happy to serve. Ang unit ng ICT ay lubos at taus-pusong sumusuporta sa mga adhikaing maisakatuparan ang programa at proyektong ICT ng aming tagapamanihala ng SDO1 Pangasinan, Madam Sheila Marie A. Primicias. Ito ay sa kadahilan ng ang kanyang mga programa at proyekto ay napapanahon. Ang mga programa at proyektong ito ay nagagamit na ngayon gaya ng state-of-the-art gatekeeper, gaya ng flap barriers at non-contact facial thermal scanners na ginagamitan ng RFID at facial recognition. Pagpapalagay ng automatic contact tracing device para sa mga bisita. Mas pinabilis na internet connectivity. Paglalagay ng mas pinalinaw at sopistikadong CCTV cameras na nagbabantay sa lahat ng sulok ng SDO1 Pangasinan. Pagpapatupad ng mga paggamit ng software applications gaya ng Prime HR na kung saan mas mapapabilis ang pagtukoy, paggawa at pagbigay serbisyo ng personnel unit. Pinaigting na paggamit ng teknolohiya sa mga proseso sa SDO1 Pangasinan offices para mapabilis at magkaroon ng datos ang mga opisina sa lahat ng mga transaksyon. Pagdi-digitalize ng mga learning materials na gagamitin sa pagtuturo ng mga guro at pagkatuto ng mga estudyante gamit ang Flipboard, Kotobe, Quipper at ilang pang mga software na maaaring makatulong sa pag-usbong ng digital learning modalities sa pagtuturo na siyang makakatulong lalong-lalo na ngayong may COVID-19 pandemic. Ang pagpapalawig ng paggamit ng website sa mga paaralan bilang isang digital transparency board upang mas maipakita ng mga paaralan kung saan-saan nila nagagamit ang pangkalahatang kaperahan ng kanilang schools. Gayon din ay naipapamalas nilang maipalabas dito ang kanilang mga programs and activities. Ang lahat ng digital transparency ng mga school ay mas napagtibay din gamit ang DepEd Tayo FB page ng bawat school na una ring pinagawa ni Ma'am Sheila bago mag-umpisa ang taong 2020. Sa pangkalahatan, makakasiguro ang lahat ng nasasakupan ng SDO1 Pangasinan ng maayos, mabilis, malinis at matapat na serbisyo. Ang ICT unit ay patuloy na magbibigay ng mga rekomendasyon ukol sa paggamit at sa pagpapalawig pa ng teknolohiya sa aspetong pamamahala at aspetong pagtuturo at pagkatuto na siya namang umaayon sa DepEd Digital Rise at masidhing sinusuportahan ng ating mahal na SDS. Nang dahil kay Madam Sheila, ang SDO1 Pangasinan ay muling yumabong at namamayagpag. Ika nga SDO1 Pangasinan's brought back its glory. Kaya kay Madam Sheila, maraming salamat po. Ang ICT unit ay laging happy to serve. During the administration of Ma'am Sheila, marami ang nabago sa pamamalakad dito sa SDO1 Pangasinan. Tulad ng mga processes sa iba't ibang transaksyon, particularly sa HR department, nagkaroon ng pag-aayos, nakapag-establish sila ng systems para anytime na kailangan ang isang dokumento, ready for release sa requesting party. Then, dati yung mga
processes namin is, ang isang tao ay humahawak ng mga 1 to 4 processes. Pero nung si Ma'am Sheila, sa isang tao, isa lang ang hinahawakan na processes. Kaya medyo maayos ngayon. Sa HR, happy to serve. Everyone could see the changes and the improvements that our beloved SDS Ma'am Sheila has done in SDO1 Pangasinan. And she made a remarkable achievement because in just a span of 50 days, our division office became ISO certified. Amazing, isn't it? Congratulations po, ma'am. At syempre ngayon, our quality procedures are aligned with ISO standards. Kaya mas organized at mas mabilis ang mga transactions and processes. Even our facilities and our offices ay talagang pang-ISO dahil mini-maintain ang kalinisan sa loob ng ating division office. Gusto ni ma'am na lahat ay organized. For example, ang accounting office, ang budget, ang cash unit, cashier's unit, pinagsama po ang mga ito sa iisang floor para mas mabilis ang collaboration at para mapabilis ang processing ng mga transactions. Kaya pati sahod ng mga empleyado, nakikita nyo naman talagang mabilis po yan. Mabilis na napoproseso ang lahat ng mga transaction. At walang nadidelay na transaction dahil laging available si Ma'am Sheila para pumirma ng mga dokumento. Si Ma'am Sheila ay tipong SDS na lagi siyang naka-hands-on sa lahat ng mga reforms, processes, at bagong sistema na kanyang pinapatupad para sa ikabubuti ng buong SDO1 Pangasinan. And now, in this time of pandemic, Ma'am Sheila is very much concerned in giving the maximum protection to her SDO1 family. Kaya, in place lahat ng mga health protocols. Tignan nyo, pagpasok nyo lang po sa ating division office sa may entrance, may mga hand washing facilities, may alcohol, may automatic temperature checker. Hindi lahat pwedeng pumasok sa division office. Ang social distancing ay lagi din naming pinapractice dito sa office. Limited lang po at may schedule po yung mga taong tagalabas na pwedeng pumasok po dito sa aming division office. And we were provided with slip-ons na nakalagay po doon sa locker palapit sa may entrance para pangpalit sa mga shoes namin galing labas para hindi namin maipasok dito sa loob ang COVID-19 virus para at least manatiling COVID-free ang aming opisina. And our medical personnel are assigned to give us daily vitamin C to boost our immune system to fight COVID-19. Para siyang isang ina sa amin na pinoprotektahan ang kanyang mga anak. Lahat ng mga bagay na ito, pati na ang lahat sa mga sapat na office supplies, mga office equipments na kailangan ng kanyang mga tauhan, na i-provide po yan lahat sa amin dahil po kahit walang dagdag na MOE because of proper budgeting and utilization of funds. Ma'am, maraming salamat po. In behalf of the accounting unit, happy to serve. This is a support or a manifestation to our development in the Schools Division Office 1 Pangasinan. Sa panunungkulan ng ating mahal na superintendent na si Madam or Dr. Sheila Marie A. Primicias. Mula nung naupo si Ma'am dito sa aming Schools Division Office, marami pong pagbabago, marami pong improvement na kanilang ginawa at sa kasulukuyan ay patuloy pa rin na ginagawa niya ang kanyang makakaya
para ma-improve ang lahat na dapat gawin dito sa Schools Division Office Pangasinan. Una, binago niya ang itsura ng ating opisina. Lahat po ay maayos. Patingin po ang ating landscape ng ating opisina, isang world class na office yung landscape po dyan. Ang pinaka mahalaga na nagawa ng ating mahal na superintendent ay yung pagiging ISO ng Schools Division Office 1 Pangasinan. Kami po ay proud na magsasabi na ang aming opisina ay isang ISO at ang kanyang proseso ay naayon lahat sa ating mga guidelines, sa ating mga pulisiya na ipinapatupad ng ating Department of Education. Pinapatupad ng ating mahal na superintendent ang mga proseso na kailangan pong mabilis, kagaya ng pagproproseso ng appointment. Mayroon po tayong appointment day at lahat po doon din po sa appointment day na yun po, lahat ng mga na-appoint ay pwede namin po silang ipanumpa sa kanilang katungkulan at sila po ay mag-uumpisa na kaagad na magtuturo kung yan ay teacher at kung non-teaching naman ay mag-uumpisa na kaagad sa kanyang panunungkulan sa opisina. Yun po ang proseso na maayos na nagawa. Isa pa, dito sa aming opisina, lahat ng mga processes na ngayon ay mabilis. Wala na pong naiiwan, wala na pong natitingga sa opisina. Lahat ay inaaksyonan at ito ay naaayon sa ating mga pulisiya, lalo na ang ating aksyon agad na proseso ng ating mahal na superintendent. Ang mga schools din, lahat po ay naayon po sila sa ating ISO. Malinis ang mga paaralan, maayos ang kanilang mga opisina, maayos ang kanilang mga classrooms. Yun po, isa rin po yun na pamamahala ng ating mahal na superintendent. Sa administratibo, lahat po ng mga benepisyo, yung mga kailangan pong ibigay na karapat-dapat sa ating mga guro at mga non-teaching personnel ay naaksyonan po namin dito sa administrative services sa pamumuno ng ating mahal na superintendent. Wala na pong naiwan, lahat po ng mga proseso ng aming mga Form 6, Form 7, ang kanilang mga retirement, ang kanilang mga benepisyo gaya ng pag-a-apply ng kanilang loans sa mga GSIS, Pag-ibig, ay naaksyonan po natin ng maaga at maayos at hindi po naantala ang ating mga guro. Lahat po, nabigyan po ng lahat ng mga gamit at supplies ang lahat ng opisina. Ang ating pong resources, ang ating mga pondo ay naaayon po sa ating procurement laws. Lahat po yan ay dumadaan sa tamang proseso ng procurement policies ng ating gobyerno. So lahat po ay maayos. Lahat po ay naibibigay ng tama. Lahat po ay naibibigay ng karapat-dapat po sa ating mga opisina. Lahat po ng kaming mga resources ay equally distributed. Wala pong naiiwan. Lahat po ay ginagastos ng maayos at naayon po sa ating procurement laws na sinasabi ko. Being the administrative officer at aking suporta sa ang aming superintendent dahil sa maganda ang kanyang ginagawa, dahil na-improve po ang aming administratibo, ang aming opisina, lahat ng supplies na ibibigay, lahat ng pagmamahal ay binibigay ng aming mahal na superintendent sa amin. Like for example, yung pag-procure po namin na hindi namin pinababayaan ang kanilang mga empleyado, ang kanilang kalusugan, nandyan po ang suporta ng aming mahal na superintendent. Kaya po, kami po ay nagpapasalamat, kami po ay pinagpala dahil mayroon kaming superintendent na tumutulong, nagmamalasakit at naunawaan ang aming pangangailangan sa aming mga opisina. Yan po
ang patunay na ang ating mahal na superintendent ay talagang aksyon agad, maaasahan, at hindi naiiwan ang bawat isa. Mayroon po siyang advokasya, yung no learners left behind. Yan po ang aming suporta rin sa kanya dahil ang pinaka-importante po lahat ay ang mga bata. Okay, so ma'am, keep it up with the good work. We are always at your back. We always support you in all your endeavors. At sana po napaganda pa rin natin ang ating opisina, ang ating proseso, at lahat po ay makikinabang sa mga pagbabagong ito. With that, congratulations po ma'am at marami pong salamat. Atin nga pong natunghayan ang iba't ibang saloobin at mensahe ng pagsuporta sa ating Schools Division Superintendent Dr. Sheila Marie Permesias. This is Greg. And this is Sheng. We are Happy to serve!